Kaya kasi elementary yan. Pero pure Pinay yun. Yan kasi on-site eh. Saya ako puro sa mga workshop. Ano mo ako? Wow, bigay. Pwede yan. Puro sila sa graphic. Pati kaya pa kasing gari. Pero siguro kasi kaya eh. Kakilala mo. Coach, for coaches. Tara naman. Hindi na kasi ako kasi. Kita kahit ang hindi pa pagkakita. Sino? Basically, yung new meaning ko. Nagkabig ng gulay. Wala ko sa akin 700 dollars.
Water break na, water break.